Magandang umaga sa ating lahat. Narito po tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa June 2023 Inflation Report. We are pleased to welcome our press and media partners here with us on-site and online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong moderator for today's press briefing. Bago po natin simulan ang ating inflation report, gusto naming ipahayag na ito ay naka-live stream sa ating PSA Facebook page. Updates are also tweeted on the PSA Twitter with the hashtag PHCPI. Ngayon, ikinagagalak ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa paggalaw ng presyo ng ating mga bilihin sa Pilipinas itong nakalipas na Hunyo 2023. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Hunyo 2023. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumagal sa antas na 5.4% nitong Hunyo 2023. Noong Mayo 2023 at Hunyo 2022, ang inflation ay parehas na naitala sa antas na 6.1%. Ang average inflation mula Enero hanggang Hunyo 2023 ay nasa antas na 7.2%. Ang pangunahing dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation nitong Hunyo 2023 kaysa noong Mayo 2023 ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay may 6.7% inflation at 36.2% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbagal ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Meat and other parts of slaughtered land animals tulad ng manok na may 0.3% inflation mula sa 3.2% inflation noong Mayo 2023. Fruits and nuts gaya ng mangga na may 11.4% inflation mula sa 14.3% inflation noong Mayo 2023 at sugar, confectionery, and desserts tulad ng asukal na pula na may 28.9% inflation mula sa 31.6% inflation noong Mayo 2023. Ang pangalawang nag-ambag sa pagbagal ng antas ng inflation ay ang pagbaba ng presyo ng transport na may negative 3.1% inflation at 32.2% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa nitong Hunyo 2023. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbaba ng inflation ng transport ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng mga sumusunod. Gasolina na may negative 24% inflation mula sa negative 18.6% inflation noong Mayo at diesel na may negative 32.7% inflation mula sa negative 27.7% inflation noong Mayo 2023. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation ng transport ang other passenger transport by road tulad ng pamasahe sa jeep na may 11.7% inflation mula sa 13.4% inflation. Ang pangatlong nag-ambag sa pagbagal ng antas ng inflation ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 5.6% inflation at 26.4% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa nitong Hunyo 2023. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbagal ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Kuryente na may 10.3% inflation mula sa 13.6% inflation noong Mayo 2023 at renta sa bahay na may 5.5% inflation mula sa 5.6% inflation noong Mayo 2023. Pagdating naman sa overall inflation nitong Hunyo 2023, ang pangunahing nag-ambag ay ang food and non-alcoholic beverages na may 6.7% inflation at 47.9%
8.3% share. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Cereals and cereal products gaya ng bigas na may 5.7% inflation. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa gaya ng sibuyas na may 12.7% inflation. At fish and other seafood gaya ng tilapia na may 6.2% inflation. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Hunyo 2023 ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 5.6% inflation at 22.4% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod. Renta sa bahay na may 5.5% inflation. Bayad sa kuryente na may 10.3% inflation. At bayad para sa supply sa tubig na may 11.9% inflation. Ang restaurants and accommodation services ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Hunyo 2023. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 8.2% inflation at 14.7% share. Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ng restaurants and accommodation services ay ang restaurants, cafe, and the like na may 8.3% inflation. Sa 13 commodity groups, 7 ang nagpakita ng pagtaas ng presyo ngunit sa mas mabagal na antas nitong Hunyo 2023. Ito ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may 6.7% inflation, alcoholic beverages and tobacco na may 11.6% inflation, housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 5.6% inflation, furnishings, household equipment, and routine household maintenance na may 6.0% inflation, health na may 3.9% inflation, recreation, sport, and culture na may 4.8% inflation, at restaurants and accommodation services na may 8.2% inflation. Nakaambag din sa pagbagal ng antas ng inflation nitong Hunyo 2023 ang pagbaba ng presyo ng transport na may negative 3.1% inflation. Samantala, nagtala ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Hunyo 2023 ang personal care and miscellaneous goods and services na may 5.8% inflation. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Mayo 2023 ang mga sumusunod. Clothing and footwear na may 5.1% inflation. Information and communication na may 0.7% inflation. Education services na may 3.6% inflation at financial services na may 0% inflation. Samantala, ang core inflation sa bansa ay bumagal din sa antas na 7.4% nitong Hunyo 2023. Noong Mayo 2023, ang core inflation ay naitala sa antas na 7.7% at 3.1% naman noong Hunyo 2022. Pagdating naman sa National Capital Region, ang headline inflation nitong Hunyo 2023 ay bumagal sa antas na 5.6%. Noong Mayo 2023, ito ay naitala sa 6.5% at 5.6% naman noong Hunyo 2022. Ang pangunahing dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation sa National Capital Region ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 6.0% inflation at 48.7% share sa pagbaba ng inflation sa National Capital Region itong Hunyo. Ito ay dahil sa pagbagal ng presyo ng meat and other parts of slaughtered land animals tulad ng manok na may negative 2.1% inflation mula sa 2.4% inflation noong Mayo 2023. Nakaambag din ang fruits and nuts tulad ng mangga na may 21.5% inflation mula sa 26.4% inflation noong Mayo 2023 at milk, other dairy products and eggs, partikular ang itlog na may 9.5% inflation mula sa 11.3% inflation noong Mayo 2023.
Ang pangalawang commodity group na nag-ambag sa pagbagal ng antas ng inflation sa National Capital Region ay ang pagbaba ng presyo ng transport na may negative 2.3% inflation at 28.4% share sa pagbaba ng inflation nitong Hunyo 2023. Ang nag-ambag sa pagbaba ng inflation sa transport ay ang other passenger transport by road tulad ng pamasahe sa jeep na may 10.7% inflation mula sa 15.3% inflation noong Mayo 2023. Nakaambag din ng malaki sa pagbaba ng inflation ng transport ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng mga sumusunod. Gasolina na may negative 24.3% inflation mula sa negative 19.9% inflation noong Mayo at diesel na may negative 33.8% inflation mula sa negative 28.7% inflation noong Mayo 2023. Ang pangatlong commodity group na nag-ambag sa pagbagal ng antas ng inflation sa National Capital Region ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 6.8% inflation at 19.8% share sa pagbaba ng inflation nitong Hunyo 2023. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbaba ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Renta sa bahay na may 5.5% inflation mula sa 6.4% inflation noong Mayo 2023 at bayad sa kuryente na may 13.3% inflation mula sa 13.6% inflation noong Mayo 2023. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, nagpakita ng pagbaba ng presyo nitong Hunyo ang meat and other parts of slaughtered land animals tulad ng manok na may negative 2.1% inflation. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Hunyo ang mga sumusunod. Mais na may 11.3% inflation. Flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 11.7% inflation. Milk, other dairy products, and eggs, gaya ng itlog na may 9.5% inflation. Oils and fats, tulad ng mantika na may 7.6% inflation. Fruits and nuts, tulad ng mangga na may 21.5% inflation. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa gaya ng sibuyas na may 14.7% inflation. Sugar, confectionery and desserts gaya ng asukal na puti na may 23.5% inflation at ready-made food and other food products not elsewhere classified tulad ng sinigang mix na may 11.1% inflation. Samantala, nagpakita naman ng mas mabilis na pagtaas ng presyo sa National Capital Region ang bigas na may 1.4% inflation at fish and other seafood gaya ng bisugo na may 5.1% inflation. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Hunyo 2023 ay bumagal sa antas na 5.3%. Noong Mayo 2023, ito ay naitala sa 6.0% at 6.3% naman noong Hunyo 2022. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation ay ang pagbaba ng presyo ng transport na may negative 3.3% inflation at 37.2% share sa pagbaba ng inflation nitong Hunyo 2023. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbaba ng inflation ng transport ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng mga sumusunod. Gasolina na may negative 23.9% inflation mula sa negative 18.4% inflation noong Mayo at diesel na may negative 32.3% inflation mula sa negative 27.3% inflation noong Mayo 2023. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation ng transport ang other passenger transport by road tulad ng pamasahe sa jeep na may 11.9% inflation mula sa 12.9% inflation noong Mayo 2023. Ang pangalawang commodity group na nag-ambag sa pagbagal ng antas ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang food and non-alcoholic beverages na may 6.9% inflation at 32.0% share sa pagbaba ng inflation nitong Hunyo 2023.
Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Meat and other parts of slaughtered land animals tulad ng manok na may 0.8% inflation mula sa 3.4% inflation noong Mayo. Fruits and nuts, gaya ng mangga na may 9.5% inflation mula sa 12.1% inflation noong Mayo 2023. At sugar, confectionery, and desserts, partikular ang asukal na pula na may 30.0% inflation mula sa 32.7% inflation noong Mayo 2023. Ang pangatlong nag-ambag sa pagbagal ng antas ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 5.3% inflation at 25.5% share sa pagbaba ng inflation nitong Hunyo 2023. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng kuryente na may 9.5% inflation mula sa 13.6% inflation noong Mayo 2023. Sa mga pangkat ng pagkain sa labas ng National Capital Region, nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ang mga sumusunod. Mais na may 5.2% inflation. Flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 10.9% inflation. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 0.8% inflation. Milk, other dairy products, and eggs gaya ng itlog na may 11.6% inflation. Oils and fats tulad ng mantika na may 5.2% inflation. Fruits and nuts gaya ng mangga na may 9.5% inflation. Sugar, confectionery, and desserts gaya ng asukal na pula na may 30.0% inflation. At ready-made food and other food products not elsewhere classified gaya ng infant formula na may 8.0% inflation. Samantala, nagpakita naman ng mas mabilis na pagtaas ng presyo ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain sa lugar sa labas ng National Capital Region. Bigas na may 3.9% inflation. Fish and other seafood gaya ng dilis na may 6.4% inflation. Vegetables, tubers, cooking bananas, at iba pa, partikular ang kamatis na may 12.4% inflation. Ang pinakamataas na inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region itong Hunyo 2023 ay naitala sa Mimaropa Region na may 7.2% inflation. Samantala, ang pinakamababang inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Hunyo 2023 ay ang Cordillera Administrative Region na nagtala ng 3.2% inflation mula sa 3.9% inflation noong Mayo 2023. Kung ihambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Mayo 2023, 15 riyon ang nagtala ng mas mababang inflation nitong Hunyo 2023. Ito ang mga riyon na may kulay berde. Habang ang Mimaropa Region ang nananatili sa kanyang antas ng inflation noong Mayo 2023 na nasa 7.2%. Nitong Hunyo 2023, ang inflation para sa bottom 30% income households ay naitala sa antas na 6.1%. Noong Mayo 2023, ang inflation para sa bottom 30% income households ay naitala sa antas na 6.7% at 6.5% naman noong Hunyo 2022. Ang average inflation para sa bottom 30% income households mula Enero hanggang Hunyo 2023 ay naitala sa 8.0%. Ang mga pangunahing dahilan sa pagbagal ng antas ng inflation para sa bottom 30% income households nitong Hunyo 2023 ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod na commodity groups. Food and non-alcoholic beverages na may 6.9% inflation at 37.3% share, at housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 4.8% inflation at 35.9% share. Nakaambag din sa pagbagal ng antas ng inflation para sa bottom 30% income households nitong Hunyo 2023 ang pagbaba ng presyo ng transport
na may negative 1.2% inflation at 20.8% share. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at bottom 30% income households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari itong ma-scan o ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Hunyo 2023. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa ulat ng June 2023 inflation. Ngayon, bago po natin simulan ang ating question and answer segment, nais po naming ipahayag na ang ating press kits ay ipapadala po via email para sa ating mga online participants. At aming ipapamigay naman po dito para sa ating mga on-site participants. Para sa mga nais magtanong, please raise your hand to be recognized. And for those online, pakigamit po ang ating raise hand feature or send your questions via chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, please state your name and organization. Ngayon, handa na po tayo para sa ating question and answer segment. Yes, sir. Gerald from TV5. Yes, good morning, sir. Morning. My question is, how do you see inflation moving forward, considering the rise in rice prices? Okay, thank you very much. Yung trend natin, of course, it's going down, but there are risks. One is that yung rice, tama yun, nakita natin ng pagtaas ng inflation dito sa cereal products, nandun yung rice, and malaki talaga yung weight ng rice sa ating CPI basket. This is about 9% for the all-income household and more than 20% for the bottom 30% income household. So ito yung tinitingnan namin. Normally, pag tumataas itong cereal, particularly rice, ito ay isang signal din sa pagtaas ng inflation. But the general trend is that the inflation is actually going down, except for those items. But of course, yung weight niya ay medyo malaki sa inflation na basket natin. Thank you. My next question, sir, is ano po yung nakikita nyo magiging impact ng El Nino sa inflation natin? Well, first is that, of course, yung ating tinatrack din sa production side naman, yung ating agricultural products. Ngayon, tapos na yung ating survey sa agricultural statistics. Ito yung crops, rice, corn, other crops, plus yung survey natin sa livestock and poultry, yung fish din. So ito i-report namin, sinasort out lang ito ngayon ng ating mga field offices. So makikita natin dito kung ano yung volume at value production in agriculture and fishery. So ito yung may impact talaga sa ating presyo naman dito as caused by El Nino. Thank you. Thank you, sir. We'll proceed to the next question. Yes, sir. Yusek Vic morning. Suminta ko na 25. Sir, paki-elaborate at pakiliwanag lang doon sa pangalawang dahilan na nag-ambag ng pagbagal ng ating inflation rate yung sa transportation o transport. Dahil bumaba ang gasolina, diesel, pero kung titignan natin yung actual na nangyayari, masyadong taas ba siya? Bababa ngayong linggo, tataas sa susunod na linggo. Hindi stable yung ating oil price sa world market hanggang sa dito sa ating bansa. So, anong dahilan? Bakit siya ang second contributor ng pagbagal ng inflation? Okay. Tama kayo, yung ating nakikita natin yung presyo ng gasoline at diesel sa retail, ang ating mga pump prices.
talagang may mga weeks na tumataas, may mga weeks na bumababa. Pero dito sa ating pag-compute ng inflation, ito ay average for the month, no? So kinokolekta namin ito on a weekly basis at ina-average natin sa buwan na yan. So for example, yung average price nung month ng June compared sa average price nung month ng June 2022 kasi year on year tayo. At kung naalala nyo, dahil last year pa talagang pataas na yung presyo ng ating mga fuels, yung gasoline and diesel. At kung i-compare natin doon, kaya nagkaroon tayo ng negative inflation kumbaga dito. So I agree na yung week on week may changes siya, but for computation purposes, Philippine Statistics Authority, ito ay ina-average namin on a monthly basis. So for example, bigyan kita ng actual average, yung ating price sa diesel nung June, average price ay nasa 57.41 pesos compared sa June last year na nasa 83.37 pesos. Kaya mayroon tayong 31% inflation, yung drop sa inflation. Sa NCR, itong average niya ay 44.48 pesos versus 82 pesos last year. So last year talaga, June, mga nasa 82, 83 siya. Dito kasi sumipa talaga yung presyo ng gasoline and diesel. Okay. Another point, Yusek. Kahapon, nagdeklara na ang Pag-asa na talagang pumasok na tayo sa El Nino year. At according to Pag-asa, by last quarter of this year, mararamdaman talaga natin yung epekto ng El Nino sa atin. So, ano ang magiging lagay ng inflation natin for the third and last quarter of the year? At ito yung kanina sinabi ko, ito ay titingnan natin doon sa epekto ng El Nino sa ating volume of production in agriculture and fisheries. So pag bumagsak yung ating production, talagang magkakaroon niya ng impact sa price, no? Of course, pwede na tumaas yung presyo. Pero tinitingnan namin, kaya nga sabi ko, i-report namin itong coming coming month, no, August, yung ating second quarter report sa volume and value production in agriculture and fisheries, at doon natin makikita yung epekto niya. Thank you. One last point, Yusek. Now that the President ay approve in principle na po yung lifting ng state of health emergency on COVID-19 at magbubukas na yung ekonomiya natin. So, ano ito? Ito ba'y magiging mitigating measures doon sa El Nino? I think matagal naman na bukas yung ating economy, pero siguro ang unang nakikita natin na impact would be on ating labor and employment, which we will see. We will report that on Friday. Thank you. Thank you, sir. Yes, Sir Andreo. Morning, sir. Sir, anong nakakalap nyo na reason why rice prices have been on the uptrend since I think the start of the year? Ang ating rice inflation itong January hanggang June, so for the overall Philippines, yung inflation natin nung January ay nasa 2.7. This is just for rice, and then February 2.2, 2.6 nung March, 2.9 nung April, and then 3.4 nung May, and then 3.6 nitong June. So kung titingnan natin, ano naman ito, yung ban niya, it started at about 2%, and then tumaas siya, so nagsimula siya ng pagtaas nung March, 2.6, April 2.9, 3.4, and 3.6. So daan-daan siyang tumataas. Ang nakikita namin ngayon, itong June for example, increases are actually doon sa three categories na. Ang tinatrack kasi ng Philippine Statistics Authority para doon sa ating inflation basket for rice ay yung regular milled, yung special, saka yung well-milled rice. Dati, may effect sa regular milled pero wala dun sa special. Pero itong June ay tumaas na yung tatlong categories, yung rice track in these three commodity groups. So for regular,
special and well milled. Of course, yung iba ritong rice, particularly yung special ay imported rice ito. So we are still looking at yung effect, but we are seeing na medyo yung changes niya ay across dun sa three commodity grouping ng ating rice. Thank you. So sir, both yung yung ani natin domestically plus yung imports, tumataas yung presyo. Yung presyo sa retail, sa regular, so ito yung locally produced plus yung mga special, ito usually yung mga imported, both are increasing in terms of prices. Pero very slow, no? Nakikita natin very slow, a few centavos every month since February. Thank you. Sir, sorry. On another topic, sir, yung wage increase, di ba, recently approved. Historically, ano ba yung nagiging impact sa inflation nun? Ang may mga expectations na yung inflation, it could be inflationary, no? Pero depende kasi yun sa amount, no? So iba-iba yung wage increases natin. Well, of course sa NCR nag-announce sila ng 40 pesos. We will be tracking naman ang impact niya kasi una pa lang nag-announce yung National Capital Region. So it's good that for the inflation report sa July, for example, although ito magsisimula ng mid-July, ano, pero makikita na natin, let's say on the second half, kasi yung ating data collection naman ay weekly basis. So makikita natin, since NCR is a separate domain, we will see the effect, whether that's instantaneous or may lag siya in the coming month of inflation reports. Thank you. Thank you, sir. Yes, Ms. Maki. Yusek, clarify ko lang from the Yeah. rice. So, kung dun sa dun sa tracking ninyo, sa pag-average, bumaba yung fuel and diesel across, 'di ba, Yeah. Yusek? Bakit may na-track ba kung bakit tumataas naman yung bigas? Siyempre maraming mga factors ito, no, sa pagtaas. Isa yung transport dati, no, nung nagkaroon ng increases sa gasoline, diesel, and then the transport inflation in particular, nakikita natin na may mga increases. Hindi lang naman doon sa bigas, sa iba pang mga products, goods. Itong nakikita namin, ang sabi ko nga kanina, yung pagtaas niya ay small increments. Like I'll give you yung average price na lang siguro na nakukuha natin. For regular milled, for example, yung April, it's about 40 pesos and 60 centavos per kilo. And then nung May, naging 40 pesos and 90 centavos. So that's about 30 centavos increase. And then nung itong June ay naging 41 pesos and 20 centavos. So there's a small increment. We have not really studied kasi nakikita namin small increments ang sources nito, ano. Sa special naman, April nasa 54 and 10 centavos and naging 54 and 30. So very small. And then June naging 54 and 40. For regular for well-milled rice, April it's 44 pesos and 70 centavos average, naging 45 nung May, and 45 pesos and 20 centavos average nitong June. So you'll notice the increases are relatively small on the average, and siguro we will check, no, with other agencies kung ano yung reasons itong increases. But as I've said, nakikita namin na yung presyo na to, while the increases are small, these increases are actually across dito sa tatlo commodity groups na tinatrack ng Philippine Statistics Authority under the rice inflation, which is the regular milled, the special, and the well-milled rice. Thank you. Follow-up lang dun sa question niya, Yusek. So it's both yung domestic harvest and import? Yung price coming from the domestic, which is yung usually mga regular milled, plus yung imported, which is well-milled. Retail price. Clarify ko rin, Yusek, yung dun sa bottom 30, tumaas ba yung inflation nila? Bumaba rin. Bumaba rin. Parang ang direction lahat ng inflation natin ay pababa. It's 5.4 for the all-income household, coming from 6.1. And on the other hand, for the bottom 30%, 6.1 siya ngayong June versus 6.7 noong May.
Thank you, Yusek. Thank you, Yusek. Thank you, Ms. Maki, for those questions. Next, we'll have proceed to online questions. We have from Sir Ted Cordero of GMA News Online. The 5.4% inflation in June is the lowest since when, sir? Okay, of course, itong year na to, we started with 8.7 tapos bumaba siya. Pero if you'll notice yung ating 2022, mataas din, yung average natin doon ay 5.8 for the whole year. Ang last na inflation natin na similar to 5.4 was May of 2022. It was 5.4 also. The month before that, April, it was 4.9. So lowest siya since April 2022. Not that long. Thank you. Thank you, sir. Next. Yes, sir. Yes, ma'am. Okay, I'll give you the inflation from January, nung January, can you go back to the yung January, yung inflation natin was 8.7 and then this is 8.6 nung Feb. March is 7.6, April 6.6, May 6.1, and then this June is 5.4. Now, yung month-on-month increases natin sa ating CPI, this is seasonal. Okay, yung month-on-month growth for the CPI, itong June sa non-seasonally adjusted is 0.2. For the seasonal adjusted, it is 0.1. Last month, nung May, ang increase niya month-on-month for the non-seasonally adjusted is 0. So medyo may pagtaas siya ng konti, 0.2. Pero sa seasonally adjusted naman, which is also being tracked by the Philippine Statistics Authority, nung May 0.3 siya, ngayong June 0.1. Thank you. Thank you, sir. We have another question online from our group chat. From July Rada of Manila Standard. How did the increase in toll fees in NLEX impact the June inflation? Was it significant or minimal? Okay, yung ating mayroon din kasi tayong parang another commodity kasi commodity item for toll facilities. Ang inflation niya ay 3.2 nung June, May is 1.0. So ito yung increase ng NLEX, pero hindi naman ganoon kalaki yung impact niya kasi yung weight niya is about 0.5%. So nag-contribute siya doon sa inflation ng transport kasi mas mataas yung June niya 3.2 versus 1.0 nung May, but since the weight is small, very small compared to yung weight ng gasoline and diesel na ito naman talaga yung malaki yung bagsak, kaya hindi talaga tumaas yung inflation of transport. Instead, ito ay bumaba pa. Thank you. Thank you, sir. Any other questions? Yes, Ma'am Kai. Hi, sir. Morning. Just to give us an idea, yung sa special rice, magkano yung increase ng prices na na-monitor ninyo? Okay. Yung special rice, I have here yung April lang April, May, and June. So average niya for the whole country, yung April is about 54 and 10 centavos. And then naging 54.30 nung May, and then naging 54.40 nung June. So the increases, sabi ko nga, small, but for the previous the past months may increase siya palagi every month. But the increment is small. Thank you. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Yes, we have a question. Good morning, sir. Good morning. Isa po sa mga nag-contribute sa mas mabagal na inflation, particularly sa NCR, yung housing, water, ganyan. So, for example po, nung June, nag-hike din yata ang Meralco ng rates. Hindi po ba yun naramdaman gaano man? Okay, yung ating inflation for housing, water, electricity, gas, and other fuels dito sa NCR, first yung weight niya. Ang weight ng ating housing, water, electricity, gas, and other fuels is about 5.6% dun sa overall inflation, that is just for NCR, so nagko-contribute siya ng malaki. Ang kanyang inflation
ngayong June ay 6.8%. Mataas pa rin ito compared sa 7.5%, no? At sabi ko nga kanina, ang isa sa mga nag-contribute talaga ay yung rental. Dahil bumaba siya ng 5.5% mula sa 6.4%. Medyo substantial kasi yung weight ng rental doon sa housing, water, electricity, gas, and other fuels. Yung electricity naman, actually bumaba siya, tama kayo, bumaba siya 13.3% itong June versus 13.6% noong May. So while there is an increase, but the increase is very small. So yung medyo yung substantial na nag-contribute sa pagbagal ng increase dito sa housing, water, electricity, gas, and other fuels ay galing talaga sa housing rental. Thank you. Possible po ba, sir, na makakita tayo ng pagtaas in the following months given the impact na rin ng El Nino sa water, electricity? Yeah, one is that the electricity, no? Isa 'yan sa mga malaki yung weights din kasi. Ang tinitingnan natin dito sa housing, water, electricity, gas, and other fuels, yung malalaki na weights dito kung himayin natin. Of course, housing rental, that's the biggest. Pangalawa ay electricity. Pangatlo actually ay water. And nakikita natin na yung water, yung bayad sa supply ng tubig, 'di ba, ay tumataas din, and I think that is direct. They will have a direct effect from El Nino. So these are the three items na tinitingnan ng PSA. Thank you. Thank you, sir. Any other questions? How about from our online participants? Okay, just to remind everyone before we end our question and answer segment, please answer our short evaluation form. For those online, we have sent the link through our online chat. Okay, we have one more question online. From Sir Ted Cordero of GMA News Online. Nag-improve na po ang purchasing power dahil bumabagal ang inflation? Thank you for that question. First, yung purchasing power talaga pag may inflation, bumababa siya. No? Ang sinasabi lang, dahil mabagal ang increase dito sa inflation, ay mabagal din yung pagbaba ng purchasing power. Pero mayroon pa rin yung pag-decrease. Normally, tinitingnan naman natin ito hindi naman sa specific month. And of course, nagko-compute kami for specific month. But this is really viewed better kung overall sa isang taon. Kasi may mga changes naman yun. So, mabagal lang yung pagbaba ng purchasing power. But it's still lower because we still have that inflation of 5.4. Thank you. Thank you, sir. Any other questions? Okay, online, you don't have any more questions. How about here on site? No more? Okay, if there are no more questions, we would be ending our question and answer segment. We would like to thank our press and media partners for joining us in the June 2023 Inflation Press Conference. Sana'y patuloy niyo po kaming suportahan. You may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Once again, I am Janine Almeda ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.